If in case you are in debt, na kay utang ka ron, na tayo ginatawag na three-step process in order for you to slowly pay off your debts. First is you need to accept the fact na na kay utang. The reason man ngano ngano nun ni mo ginatakasan, ginadaganan ni mo yung mga utang because you don't even accept the reality na Uy, na ako'y utang, I need to pay this off. Remember, ang kanang kwarta nang sa ato aba. Pwede biya na unta gamiton sa katong giutangan na to sa laing butang. Pero nag siya na ipautang sa imuha. So, dili ba dapat na atay utang na loob na bayaran na to siya? Ikaduha, Napamaagi pamaagi is you need to negotiate. Some people don't even do this. Kung naa kay utang, kabalo ka na, na kag-apasabayad, pwede makamuhang new. And the best tip that I can give you is this. Ikaw may nakabalo kung pila ang imuha mo expenses pila mo income, pila mo expenses, ikaw may nakabalo. So you can always negotiate with your creditor in terms of payment terms. Ay mo kaulaw. Yan naman. Kanang creditor nimo at least kabalo siya na naakay intention mo bayad. Dili kay mo siyang i-Indian, dili kay mo siyang i-block sa messenger, dili kay mo na siya dili tag dun. Naakay intention mo bayad, is just that your financial situation hinders you from paying it off at once. Kintahay na kay utang 5 mil. Instead na bayaran ni mong 5 mil no sunod bulan, ang himuon nimo is bayaran nimo siya 1,000 pesos for the next 5 months. Nya mo imo ang amigo, abay sige, daw okay lang ko anak, pero since mas dugay man, pwede ba na himuon na tong 6,000 na lang sumatotal? Kung baga, interes itong isa kalibo. tigi kung musugot ka, 1,000 pesos for the next 6 months. So, kung baga naakay, hinay-hinay na, na, pamaagi para ma-impass mo siya. Then, pag once naka-negotiate na mo, then you need to pay it off. Dili kay nagsaad ka, mabayaran ni mo siya sunod bulan, sunod bulan na nilabay, wala agya pong kanibayan. Nagsabot ng ganit mo, so dapat imong tumanon ang inyong sabot. So, money siya ang step process. Now, ideally, Na ane fourth step, which is you also find ways to generate your income while doing this. Para mas dako ang imbuhang income, mas dalit ni mo magbayaran ni mo expenses. Once ma-impas nimo you have more savings. List down all your creditors from smallest to highest. Ang pinakagamay na utang. sunod ang pinakadako. Itahay na ako utang sa lending institution, 10,000 pesos. Ang interest rate na ilang i-charge is 8% per annum. Duha na bulan, wala ko bayad-bayad nila. Tapos na ako yung utang sa credit card, 20,000. 36% per ano ang ilahang interest rate as nang nakuha. Now that you've done this, apply the debt snowball strategy. Unahong ni mo bayad ang pinakagamay, pag maimpas na, then bayaran ni mo ang sunod. Ngano effective ni siya na strategy? Because na akay ginatawag na sense of progress. Kana bitong feeling na pag naimpas ni mo isa ka butang, na momentum ba? Na inspiration and motivation na makaingon kasi mo sarili na kaya man din ako bayaran ako mga utang. That's the value that you get in the debt snowball strategy.